this is Jack Recording Studio. Karon ata sa palibot karon nga daghang kay sakyanan. So ato madunggan karon is very noise kaayo. So ato nang palungon ang mga noise and 1, 2, 3 and So this is Jack Recording Studio. Nakadungog mo sa quality karon hasta ng hayaga. So karon musample tag auto-tune. What's up? Ay. So, and di ba nadunggan na ninyo hasta nang clear Tapos, karon mag-sample po ta o kanang I am Venom. Yo, this is Jack Recording Studio. Make your voice sounds better. Marami sa amin ng galit, pero milyones ang bilhin. Galit na kayo, di ba? Marami sa amin ng galit. Ano daw?